up, boys? What's up, gang? Kita karon sa gig. Tay gig karon. Ayan. Sa kita karon ba na si Cookies. Jack. Si Jasro. Si Jid. Si Durano. WGK. Ibo ni karon ba. Kailangan ba yung ulat. Sinatabay. Sorry mo no. Hi. Ano na akong ito? Yeah. Oh. Wait, hello sir. What's up? Sir. GG. Diyan na, Jay. Scratch tape. Ano sa kalainan ba? Saint Ben all day. All night na sagkaran. Saint Ben all night. All night. Yeah. Ano siya? 999. Angel number code. Par, nanay par. Toys. Bye, toys. Bye. Bye, El. Hi, El. See you later. Ano, Mete? Thank you. Mga to, di Sol Trail. Lat ka, Jack. Cookies. Talaga. Ewan ko ni si Sol Trail. Ha? Gisigingnan ka nila galak ka. Sure. Dili mo kasi Sol Trail. Tingnan mo na ko nila. Oh, wala ka. Ito? Ito? Pila na ba yun ha? Sige, kalaan mo Sol Trail. Nalaan po ko nila Paulo Abinimo. Third day no? Mag-third ito kay EJ kay. Pumawa mo ng kuwan forma. Pero pareha yung sili. Hometown tour ninyo ni Sol? Yes sir. Welcome to my First time po mo nagkagayan karon ba? Karon nga nagkuan-kuan mo. Yeah. Rimta. Apa siya? TV mo. Halo deh, naik kan? MVP kay Budoy yo, provided lang wire may. Muro gyud dito lang wire na. May ilaga ba? Higars! Yeah! Jak, unsa man na Jak? Allah, patay ko alir mo. Shout man guys. Sa bagi mga ibiba ha? Ha? Ibiba ni mana? Iba ni? Aporex! Siya magiging isihan ni Aporex! Yo, what's up, your boy Cookie? Shout out Scratch Tape. You already know what it is. That Cookie vibe, big. May mga panikan ni Cookies, bay! Kailan to hype? Picture. Panikan ni Cookies. Ano yun? Towers. Diri ko, sibog ko. Okay. Isa pala.
Dikit kamay par. Oh, 1, 2, 3. Yay. Sabi, digas na sunod. Mini-event. Let's go! Yeah! Photographer, Emerald Forest Cafe. Putol-putol. Yeah! Yeah! CDO, baby! Yeah! Asan ako? Hoy, asan ako? Asan na mo? Hoy, asan na mo? Kapag nila ay gusto na mo tayong sinususiyo. Hindi ka paminga pero ibang kahayo. Hoy, miga! Halata! Ano siya? Dinigong ba? Tiraw-tiraw na! Halata! Dinigong ba? Tiraw-tiraw na! Halata! Dinigong ba? Tiraw-tiraw na! Tiraw-tiraw na! Iba kong ilang tiga! Kunin ko! Tiga! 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 Wala kong tira! Pero dili ka. Sita Morena. Yung homies ka vivo. Yeah! Sorry ma! Isa pa! Dua-dua naman di ay! Ibaling loko pero makakunin. Anak siya ginigoma. Tilaw-tilaw na! Anak siya ginigoma. Tilaw-tilaw na! Ganahan na ma-issue ng luwa. Tamalon ako di na ibeya mo birada. Anak siya ginamo na tamaluan-luwa. Kay tilaw-tilaw na! Nara Mandena. Nara Mandena. Yo, thank you. Better. Balik sa kanyang Manoyok na pod. Ikaw ang makipagpod. Atibay, ay lirong bisa kamay. Ambihin mo ba't ako di kaganahan mamatay? Boss Ryan, Narco, Iligan, Automatic. Pinakalamig nga. Ito yung paborito ng bike. Ito nakakasin ko. Beef nga. Huwag may karoon sa BGK, labig mo. Mga shari. Mga sharis. Ano siya? Nahubog na siya? 7 deadly sins. Ayaw dyan mo nang inom-inom. Buang tao. Kaya mamayingan sa inyong hometown to. Great. Celebrate rami dire. Nang may ragod na to na style. Sa pasa na yun. Except, pwede mo ko gainom. Tubig lang ko. Nanasod sila. Munang diari taga si Budri Cagayan sa tungod pinila. Ito po mi sila dito Cebu. Nana, kapag yung mga pila na matagin. Ang Spotify. Ang isa ka stream kay Iso. Wala yun. Huwag na kami million sub. Para kasi wala. Kada Bolivia sa Kakuros. Ay, namuro na sa sir. Gina, may sa sir. Gina. Kumot kini sa TikTok. Para zero na raw para makita ni mo ka. Sultril na ba eh. Play. Sultril yang ngalan. Una siya kiti nga bata murag panda.
Yan, uyab. Ay, nawat chicks kaya taga-sura. Dagan kay chicks diri. Dagan kay Wala chicks. pa masad na bago yung nong. They came to shut us down. But we shut it earlier. Pearly shell, happy to pearly shell. Ang mga pulis, wala nang gitagad. Ang unay gipangkuan nila sa Daklan. Ang bayo sa siya na ito na. Sa Dorigaw, ang mga pulis amo patuwaran. Ya, kita lagi bab. Mungkin ra ba yung suko eh. Suko ang pulis, suko. Kaya pa pantay na ni, mga din ni. Panghatag niya sa yung papel. Complete din kay ako'y yawa. Dili ingon na magugusir o sa lugar mong violation. Pero tunay pa wala tayong ticket. Wala tayong ticket. Kaya wala man tayong taga receiver. Di hadlo ka ta to? Hadlo ka ta dito. Hadlo ka ta. Sano Cakes and Boss Bro. Alala, piri sis always. Thank you. Diba? Oh, diba? Mga ganing din. May sila pag-isa mo. Tutuwan. Okay naman to, bro. Ano mo bulis dito? Dito na. Balit. Pinatod pag pulis. Ina-job, una na may. Sige. Yamping mo biyayag mo ha. Bro, Dili, meron din. Jade, una may. Sige. Jack, das. Sige mo. Sige. What's up, vlog? That's a fucking rap. Ano soft drink? Don't make drinks. Iskandra na ako ne. Yes, sir. Luya ni nga tao, oy. Tara, mukbang.